Magandang umaga. Ngayon ay Biyernes, huling araw ng buwan ng Enero 2020. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Bilang ng namamatay dahil sa coronavirus sa China dumarami. Sakit kumakalat pa sa iba't ibang rehiyon at mga bansa. Senate impeachment trial laban kay US President Donald Trump pumasok na sa bagong yugto. Dating National Security Advisor John Bolton nais paharapin sa paglilitis. Brexit o pag-alis ng Britanya sa European Union, aprobado na ng European Parliament. At dam sa Bulgaria natuyo, 100,000 mga residente walang malinis na supply ng tubig. Ako po si Maricar Velasco ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, umakyat na sa 170 ang bilang ng nasawi dahil sa 2019 novel coronavirus. Mayroon na rin kumpirmadong kaso ng virus sa Tibet at patuloy pa ang pagkalat sa bawat rehiyon sa mainland China at maging sa ibang bansa. Ayon sa Chinese health authorities, mayroon ng 7,711 na kumpirmadong kaso ng nCoV sa China mula nitong Enero 29. Kumalat na rin ang virus sa 16 na ibang mga bansa. Magpupulong naman ang World Health Organization o WHO para talakayin kung dapat pa bang ideklarang global health emergency ang nasabing sakit. Samantala, inanunsyo naman ng Chinese Football Association ang postponement ng lahat ng laro sa 2020 season. Samantala, kinumpirma ng Department of Health o DOH kahapon na may positibo ng kaso ng 2019 novel coronavirus sa Pilipinas. Ayon kay DOH Secretary Francisco Duque, ito ay ang isang 38-year-old na babaeng Chinese national na dumating sa bansa mula sa China via Hong Kong noong Enero 21. Na-admit ito sa isang government hospital noong Enero 25 matapos makaranas ng kaunting ubo. Nakumpirma na positibo ito sa 2019 nCoV matapos matanggap ng DOH ang resulta ng pagsusuri mula sa Victorian Infectious Diseases Laboratory sa Australia. Paglilinaw ni Duque, ang pasyente ay asymptomatic. Ibig sabihin ay wala itong lagnat at iba pang sign at nakumpirma lang matapos ang mga ginawang pagsusuri sa kanya. Sa ngayon, patuloy pa rin umano itong naka-isolate sa isang ospital sa Maynila. I assure that the public that the DOH is on top of this evolving situation. We were able to detect the first confirmed case because of our strong surveillance system, close coordination with the World Health Organization and other national agencies. Finally, I urge the public to stay calm and remain vigilant at all times. Let us continue to practice good personal hygiene and indeed adopt healthy lifestyles. Kaugnay nito, inaalam na rin ng DOH ang detalye ng naging biyahe ng nasabing pasyente. Sa ngayon ay nasa 29 na ang naitalang person under investigation dahil sa 2019 nCoV. 23 sa mga ito ay nasa ospital habang 5 naman ang na-discharge na pero patuloy pa ring minomonitor ang sitwasyon. Habang may isa namang naiulat na nasawi. Sa kabila nito, iginiit ni Duque na ang inirekomenda pa nilang travel restriction ay sa Hubei province sa China habang hinihintay ang resulta ng ginagawang assessment ng World Health Organization o WHO. Samantala, pinanatili ng US Federal Reserve ang interest rate nito pero minomonitor ang global development sa nCoV bago magdesisyon sa susunod na hakbang. Sinabi ni Fed Chairman Jerome Powell, bagaman tumatatag ang global economy, malaki ang bansa ng nakamamatay na virus outbreak sa China. And then comes the coronavirus, which again, it's too early to say what the effects will be. Of course, we're, as I mentioned, monitoring it carefully. There will clearly be implications, at least in the near term, for Chinese output, and I would guess for some of their close-in neighbors, and we'll just have to see what the effect is globally.
that we need reserves at all times to be no lower than they were in early September. And I would say around $1.5 trillion, subject to learning more. Reserves are going to move in a broad range, as I mentioned, and we want to be clear, that will be the bottom end of the range. We want $1.5 trillion or thereabouts to be the bottom end of the range. Nanawagan ng tulong ang mga dayuhan na stranded sa Wuhan City, China, ang sentro ng 2019 NCOV. Daan-daang mamamayan ng Amerika at Japan ang nailikas na mula sa nasabing lugar. Una nang nagpatupad ang China ng transport ban sa Wuhan na apektado ang milyong-milyong katao, kabilang ang libu-libong mga dayuhan. Naka-lockdown din ang nasabing lungsod para mapigilan ang virus. Isa sa libu-libong nananawagan ng tulong ay ang Thai national na si Afinia. Ayon kay Afinia, dumating siya sa China 2 linggo na ang nakalilipas para magpakasal sa kanyang asawang Chinese sa Xiantao na ang layo ay nasa 200 kilometro mula sa Wuhan. Ngayon, ang lungsod ay nagmistulang ghost town. Sarado ang mga restaurant at mga shops. ก็เริ่มจะหาซื้อไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วค่ะกังวลเครียดทุกวันนะคะอยากจะกลับไทยเร็วๆแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานของทางรัฐบาลไทยเรารีบเร่งประสานงานเพื่อที่จะช่วยทุกคนในหูเป่ยอู่ฮั่นให้ได้กลับบ้านได้กลับเมืองไทยของเราค่ะเพราะว่าในระยะอันใกล้นี้ 2-3 วันนี้ยุ้ยคิดว่าอาหารก็น่าจะเริ่มขาดแคลนแล้วผ้าปิดจมูกก็เริ่มจะหาซื้อไม่ได้แล้วทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือพยายามไม่ป่วยพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองไม่ออกไปไหนแต่ก็รอค่ะ Sinabi ni Malaysian Premier Mahathir Mohamad na makikipag-usap at makikipagnegosasyon sila sa Chinese government para ang mga Malaysian na walang sakit ay makabalik na sa kanilang bansa. 3 bagong kaso ng novel coronavirus ang naitala sa Malaysia. 7 na ang kabuang kaso ng virus sa nasabing bansa. Thank you, Ratazu. Kita telah kesan sekarang ini 7 orang yang ada bukti mengidap penyakit coronavirus ini. Tetapi kita ingin membincang perunding dengan kerajaan China supaya rakyat Malaysia yang tak sakit boleh balik ke Malaysia. Kita kalau dibenar oleh kerajaan negara China, kita akan bawa makanan dan kalau dapat gloves dan mask. Kalau kita ada pasal sana pun dah ada kekurangan bekalan, kita akan hantar kepada China gloves. Gusto ng Malaysia na mailikas ang 78 mamamayan nito mula sa Wuhan. Menteri, JPM telah bersetuju untuk membawa keluar evakuasi kecemasan 78 rakyat Malaysia yang berada di Wuhan. Pembincangan lanjut akan diadakan antara kerajaan Malaysia dengan kerajaan negeri China. Selain itu, Isang munong concern ng coronavirus outbreak at hindi para magpanik o maalarma. Ayon ito kay Karen Ayala na isang health department official mula sa Wheaton, Illinois. May isa ng kaso ng NCOV sa Illinois, gayon din sa California, Arizona at Washington State. I would encourage people, if they are concerned about getting this disease, I want to remind everyone that it's also the height of the flu season. And the same steps that will keep you safe and healthy from flu will keep you safe and reduce your risk of contracting this novel virus even further. For us, we have well-established networks of relationships across the community with healthcare
healthcare providers and with healthcare professionals. We have some of the brightest minds in the state of Illinois in this region helping us address this situation. So absolutely, it can be a point of concern, but it is not, we're not considering it to be a point of panic or alarm. Makikipag-ugnayan ng EU Emergency Operations Center para sa repatriation ng mga European citizens mula sa Wuhan. Nasa 250 French nationals at mahigit 100 mamamayan mula sa iba pang bansa sa Europa ang planong pauwiin lula na ang 2 eroplano. Ayon sa European Commission, tanging ang mga healthy o asymptomatic citizens lamang ang papayagang makabiyahe. All of our member states not only want to repatriate their own citizens, but are ready to repatriate any EU citizen, and actually also citizens from third countries, and bring them into the European Union. So we coordinate the capacities there. What is specific about this virus is that these are complex operations. You don't now send a plane to Wuhan, you load up the people and you go back home. You have to screen the people. You don't want a plane with 200 people and one of them is infected and infects everybody else on the flight back. When they come back, you have to have quarantine facilities. Samantala, dinisinfect naman ng Thai Airways ang mga eroplano nito na mula sa China. Chinese officials are struggling to get to grips with the spread of a SARS-like virus, which has claimed 132 lives nationwide. Thailand's Premier Prayut Chan-o-cha said Tuesday the country was waiting for authorization from Chinese officials before evacuating people, but that aircraft and doctors were on standby. 64 Thais, 49 students, and 15 workers or tourists are in China. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villar Moratillo. ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Agila Probinsya. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes,
alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Mariing binatikos ni President Donald Trump si John Bolton na ang potensyal na damaging witness sa kanyang Senate impeachment trial, bagaman sinisikap ng White House na harangin ang paglalathala ng libro ng dating National Security Advisor. Pumasok na sa bagong yugto ang paglilitis kay Trump at nasa kamay na ngayon ng Senado ang kanyang magiging kapalaran na direktang nagtatanong sa mga prosecutor at White House defense lawyers. 6 na araw nang nakikinig ang 100 miyembro ng Senado sa mga argumento kung paaalisin o mananatili sa tungkulin si Trump. Iginigiit ng Democrats sa US Senate na isabpina si Bolton na pinatalsik ni Trump noong Setyembre dahil sa mga report na maglalabas ito ng aklat na magpapatunay sa mga paratang laban kay Trump. Aminado si Chief Democratic Prosecutor Adam Schiff na mahalaga ang testimonya ni Bolton para sa fair trial. There's no way to have a fair trial without witnesses. And when you have a witness who is as plainly relevant as John Bolton, who goes to the heart of the most serious and egregious of the president's misconduct, who has volunteered to come and testify, to turn him away, to look the other way, I think is deeply at odds with being an impartial juror. And if you have any question about it at all, you need to hear from his former national security advisor. Don't wait for the book. Don't wait till March 17th. When it is in black and white, to find out the answer to your question. The real question is, what is the precedent that is going to be set for what is an acceptable way for the House of Representatives to bring an impeachment of a President of the United States to this chamber? And can it be done in a hurried, half-baked, partisan fashion without, they didn't even subpoena John Bolton below. They didn't even try to get his testimony. Pinatawad ni Russian President Vladimir Putin ang isang Israeli-US woman na nabilanggo dahil sa kasong drug trafficking. Ipinasya ito sa bisperas ng pagbisita sa Moscow ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Bibigyan ng briefing ni Netanyahu si Putin ukol sa Middle East plan ni President Donald Trump. Naaresto si Naama Issachar, 26, sa Moscow Airport noong April 2019 habang siya ay nagbabiyahe mula India papuntang Israel at nahatulang mabilanggo ng 7.5 taon. Kontento na umano si Pangulong Rodrigo Duterte sa ginawang aksyon ng Kuwaiti government hinggil sa kaso ng pinaslang na domestic worker na si Jeneline Villavende. Gayunman, sinabi ng Pangulo na bahala ng magdesisyon si Labor Secretary Silvestre Bello kung aalisin na o ipagpapatuloy ang deployment ban ng mga Pinoy workers sa Kuwait. About the fact that there was an investigation and there were arrests made and there are people in detention, para sa akin, okay na sana. But ayaw ko kung ano nakain itong Ilocano na to. Talagang mainit siya. So, opisina niyan, hindi na ako nakialam. I do not want to rebuke my cabinet members publicly. So, hinayaan ko siya. Sabi, let us see what develops. Yan ang totoo dyan. Si Bebot kasi ang apurado. Talagang mainit siya. So, opisina niyan, hindi na ako nakialam. I do not want to rebuke my cabinet members publicly. So, hinayaan ko siya. Sabi, let us. Nanindigan naman si Bello sa ipinataw na temporary ban sa Kuwait hanggang hindi raw sinusunod ang Memorandum of Agreement na nilagdaan ng Pilipinas at Arab country na layong proteksyonan ang mga OFW na nagtatrabaho sa Middle East. Naglalaman ng probisyon na hindi dapat kumpiskahin ng employer ang passport ng mga OFW, gayon din ang pagbibigay ng day off kada linggo sa mga ito, maayos na tulugan at pagkain maging ang pagpapahintulot sa paggamit ng cellphone. Noong Martes ay kinasuhan na ng murder ang Kuwaiti employer ni Villavende.
Pinagbabayad ng Los Angeles jury ang Apple at Broadcom ng $1.1 billion sa isang universidad sa California. Dahil ito sa infringement sa 4 na Wi-Fi technology patents, ang Apple ay inatasan na magbayad ng $837 million habang ang Broadcom ay kinakailangang bayaran ang $270 million sa California Institute of Technology. Humihingi ng katiyakan si U.S. Secretary of State Mike Pompeo sa Britanya na ipagpapatuloy ang intelligence sharing at magkaroon ng post-Brexit trade deal. Dumating sa London si Pompeo kasabay naman ng pagkalas ng Britanya sa European Union. Una nang sinuportahan ni U.S. President Donald Trump ang Brexit at tiwala sa kakayahan ni Prime Minister Boris Johnson. Bagaman kumampi si Johnson sa Europa sa issue ng Iran nuclear deal na inabandona ni Trump. Nasa matatag na posisyon si British Prime Minister Boris Johnson sa pag-alis ng UK sa EU at pagpasok sa transition period na susubukang makipagnegosasyon ng trade deal sa bloc. Para maiwasang mapalawig ang transition period, kinakailangan ni Johnson na makumpleto ang kasunduan bago ang sunod na cliff edge. Ayon ito sa political analyst na si Jill Rutter. And then when businesses said, but that's actually going to cost us a lot of money, it's going to introduce loads of friction into trade with the EU, said, well, we might have the right to diverge, it doesn't mean we actually will diverge. So there does seem to be a bit of a lack of clarity, but I think we're going to hear a lot about level playing field, which is the EU code for ensuring that either this government or subsequent UK governments can't lower standards and gain a competitive advantage. Formal lang naging batas ang pag-alis ng Britanya sa European Union. Napagtibay ito sa pamamagitan ng 621 votes na pawang umabot sa pagpasa ng withdrawal agreement. Sa ngayon, mananatiling ipapatupad ang mga batas ng EU bilang transition sa formal na paglabas ng kanilang bansa sa parlamento hanggang sa katapusan ng taon. Tumagal ng 3 taon ang diskusyon sa pag-alis ng UK sa EU. Here, living democracy is part of the structure. Let us cherish that, let us make it work better, and let us, those of us who are leaving, watch you take this further in our absence while we are on sabbatical. Make no mistake, Britain as a country will lose influence on Friday. We will no longer have a seat at the table of one of the world's major power players. People said that's a strange British problem. Absolutely not. Brexit is an attack on the European Union and an attack on the European project. Walang supply ng tubig ang western Bulgarian city ng Pernik bagaman malapit ito sa Studena Dam. Pero ang dam, kulay putik ang tubig at hindi maaring inumin. Walang kinalaman ng climate change sa pagkatuyo ng dam kundi isinisisi ito sa kapabayaan ng mga otoridad. Kaya naman galit na galit ang mga apektadong residente. Ang Bulgaria ang sinasabing pinakamahirap na bansa sa European Union. Не беше лесно да се повярва, особено в първия момент, че наистина язовир Студена е почти празен. Не съм си го представила никога, че това може да се случи. Но поради висок етаж водата идва по-бавно, което ти скъсява времето. Тоест ти вместо часовете от 4 до 10, понякога имаш на разположение, да речем 2 или 3 часа, а онази вечер аз имах на разположение 15 минути, в които хванах някакси топлата вода, за топлата говоря, студената по-не е проблем, и успях да се изкъпя, след което водата спря. Което с чувство за хумор да се изразим, но все пак смисъл на живота ти за деня е в крайна сметка дали ще се изкъпа, колко съм щастлив, че успях да го направя, което е изключително как да кажа, нецивилизовано да се стигне до там и то поради... At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.
Pilipinas ay laging nakakaranas ng kalamidad. Maging ito ay natural o man-made. Nakapanlulumo ang mga epekto nito.